Hello po, ang topic po natin ngayon ay how to insert type square root symbol in Microsoft Word. So, dito po tayo sa Word. So, paano po natin i-insert yung square root symbol. So, punta po tayo dito sa may insert. Tapos po sa may symbol. Tapos po more symbols. Tapos dito po sa font, ang piliin po natin ay yung normal text. Ito po. Tapos po dito sa subset, piliin po natin yung mathematical operator. So, natin po natin siya, no? Yan po, click natin. So, lalabas po dyan yung mga math symbols po. So, hanapin po natin yung square root. So, ito po siya. Ito po. Tapos po, pwede nyo pong pindutin yung insert. Yan. Insert. So, pwede rin po na dalawang click. Na po. So, tapos po, close nyo lang. Yan po siya. Yan po yung square root na symbol. So, yung kanya pong shortcut key, yung shortcut key po niya, press nyo po yung Alt, tapos po, 2, 5, 1. So, pag-release nyo po nung Alt, magiging, ma-insert na po yung square root na symbol. Yan po, bali, shortcut key po niya, Alt, plus, 251. Alt po, naka-hold. Or hold, Alt po. Tapos po, plus 251. So, Alt po, naka-hold, plus 251. So, pag-release nyo, meron na po tayong insert symbol. Ay, symbol na square root. Ito. So, pag i-insert nyo po siya, insert, tapos po symbol, tapos more symbols, normal text, mathematical operators, tapos po hanapin nyo lang yung symbol. No? Pwede nyo pong double click, pwede pong insert, tapos close. No po? Sana po ay may natutunan po kayo ulit sa akin. At kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At itatry po natin sagutin. Okay po? Thank you po.